Ren, kumusta kayo po? My name is Louie and welcome to Ren Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog, binisita ko po ang isang tindahan dito sa Balibago, Angeles City na sa tingin ko, isa sa pinakamalaking tindahan ng mga helmet at saka ng mga boutique. So guys, Mr. interested sa mga helmet, bike accessories, si Mrs. naman naghahanap ng kanyang mga damit. Guys, this is interesting. If you want to know more about this, samahan niyo ako. Let's go! Welcome to Boutique Moto. This is the first time na nakakita kami ng ganitong klase ng store na kumbaga converge yung dalawang different kind of store. So the first part is a boutique and then the second part is for motor shop naman and accessories. So una tayo dito guys, syempre dito tayo may hilig eh. So let me give you kumbaga a quick rundown. So meron tayong mga LS2, meron din tayong Spider, we have NHK. Yan, meron din tayong mga top box available dito. Yan, so this one a sec. Yan, may mga pambata rin this one. Now more on the helmets, we have Axis. So pagpunta nyo dito guys, I mean sobrang wide variety ng mga products nila dito. So starting from low priced helmet up until sa mga hinahanap nyo na talaga na rare to find or mga top quality, available po sila dito. If you're a courier rider, pwede pong mahanap yung mga accessories nyo dito. If you're a hobbyist or at the same time a racer, ayan, makikita nyo rin yung mga accessories and mga motorcycle gears nyo dito. So for example, so we have gloves, we also have jacket. Now more of the helmets on this side, mayroon tayong Evo. So for the Evo, let me cite some prices, no? Meron tayong 4.9, may 4.7, 4.8, and pagpunta nyo dito guys, sinisigurado ng mga owners natin dito na hindi ka uuwi ng walang freebie. Yan, siguradong may freebie ka dito. Tito Rabat, this is H&K din. Price natin dito guys is 6,500. This one's cheap. Ayan, 3,600. Eto, sa mga naghahanap ng mga AGV, ayan, available din sila dito. Like for example, this is at 14,950. Look at this. Now on this side naman, meron tayong mga top boxes at saka mga saddle bags. Ayan. So this is very suitable para sa mga adventure bikes na ayaw nila yung naka-fix na top box dun sa likod nila. So this one, it's detachable. Pansin nyo, ayan, it's detachable. So you can, pwede nyo siyang lagay dun sa likod ng upuan or even dun sa side. So this one's really good. If I'm not mistaken, this is 4,000 pesos duhan for the pares, no? If you want to buy single one, it's just 2,000. So pwede na yun. Okay, more of the helmets on this side. Meron naman tayong zebra helmets. Ay, ang ganda ng mga designs natin dito. So this one's a little bit tribal. Ito. Meron din naman tayong mga pang minimalist, like for example this black right here, plus Spider to. This white zebra, price natin dito is around 3,300. Napakamura guys. Zebra. And aside from the helmet, of course, yung mga bike accessories available din dito. Like for example, mga fog lamps, mobile phone holders, yan, more top boxes, and yung mga motorcycle kit natin, mga care kits like ito, mga penetrating oils. Kanina guys, nasabi ko sa inyo, for example, you're a couple na pumunta dito. So while si Mr. ay naghahanap ng kanyang mga motorcycle accessories and parts, dito naman sa side na to is nag-enjoy si Mrs. Ayan, so if you notice, meron tayong mga crop tops, mga dress, yung mga design nila of course is pang mga pang konyo, yun sinasabi ko. So look at the brands, no? Meron tayong mga, of course these are replicas, parang mga ganun, no? So Gucci, Chanel. So meron tayong mga jerseys. Ayan, mga jerseys.
And kagandahan dito guys, ang boutique nila guys, hindi lang talaga siya pang ladies. So available din yung mga pambata, and at the same time for men. So meron din silang mga items para sa ating mga men. So, like for example, mga sandals. And of course, pag boutique, ninin na natin, dominated talaga yan for females. And on this side guys, on this side, ayan, mga bags natin. Look at these. So I gotta mention this one. So meron tayo ditong home credit. Available po yung mga home credit deals nila dito. So as low as 5,000 pesos, a single receipt, no? So for example, item from boutique or item from yung mga Jack Moto natin, a low price of 5,000 pesos, pwede mo nang ipa-home credit yan. Minimum number of months is 9 months. Yun nga yung sinasabi ko. So for example, kung sa budget and you really are in need of these kinds of mga items natin, no? So pwede mo pasok sa home credit. Kayang-kaya na natin yan. Oh, okay. Ito, tingnan natin to. So this one's ID. Look at this. 1,999 pesos for these. So yan yung sinasabi ko guys. Napakalawak ng mga varieties ng mga items nila dito. So if you are a courier rider, a hobbyist, or even a racer, you can get your items here. So pagkatapos mo naman mag-shopping, syempre minsan nagugutom ka, di ba? Available naman dito yung shawarma nila na 99 pesos. Buy one, take one ka na. Pwede mo pa order? Yes. Shawarma. Thank you. Thank you. So, ayun guys, if this video is helpful to you, kung naghahanap ka ng mga helmet, motorcycle accessories, and mga safety gears, make sure to check out Boutique Moto. By the way, meron din sila mga boutique for ladies and mga naghahanap ng mga damit, di ba? And at the end of your shopping, have a shawarma. Buy one, take one guys. 99 pesos lang. Kain na tayo. So there you have it guys. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. Kung nakatulong po ito sa inyo, please share it to your friends as well para po makatulong din sa kanila. Thanks so much for watching Warren Pampanga. Until our next discovery, peace out.